Magandang araw po sa inyong lahat, mga karyal. Isang karagdagang kaalaman pong muli ang ating tatalakayin ngayon sa Dick is Real Blog. Ito po ay para sa mga gustong matuto na kagaya ko dahil napakarami na po ang mga bihasa, expert at magagaling na sa larangan ng pagre-repair ng iba't ibang klase ng mga kagamitang pambahay man o industrial. Marahil sila po ay magagaling na, lahat po sila ay ating hinahangaan at sila po ay ginagawa nating mga idolo. Kaya nga po ngayon, nagsisikap tayo sa ating sarili na mag-aral para matuto at baka balang araw, hindi man natin sila mapantayan, at least ay nakakasunod naman tayo sa kanila at nakakagawa din tayo ng katulad ng kanilang mga nagagawa. Kaya nga po ngayon, gumawa ako ng video na madali lang nating malalaman kung saan or kung alin ang common terminal sa stator windings. Basta ituloy nyo lang po ang inyong panonood hanggang dulo. Please like and subscribe na rin po kung bago lang kayo dito sa aking munting channel, Dick is Real Blog. At huwag kalimutan i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga kasunod na video kong gagawin. Okay, samahan po ninyo ako at sabay nating alamin kung paano ba malaman kung alin ang common terminal sa stator windings. Para malaman kung saan or alin ang common terminal ng stator windings, gumamit lang po tayo ng multimeter at mag-continuity testing lang po tayo para makuha at makita natin ang pinaka-common terminal ng stator windings. Meron po tayo dito na stator. Ito po ay bagong rewind. Ibig sabihin ito po ay good. Ang tanging gagawin lang po natin dito ay hahanapin natin yung pinaka-common terminals ng stator na ito. So ito po ay may anim na terminals. Dalawang yellow, white, red, black, green. I-disregard nyo po yung pinakakulay. Kasi sa mga nagre-rewind po, katulad nito, standard po ang kulay nito. Katulad ko, lagi po ako nagkakabit ng ganitong stator na bagong rewind. Ito pong kulay na ito ay standard na po ito. Gagawin lang po nating palatandaan yung pinakang kulay ng bawat terminals. Ang ipapakita ko lang po dito ay kung paano hanapin yung pinaka-common terminals nito. Kung sa mga baguhan na hindi pa alam ang common terminal nito, ipapakita ko po base sa paggamit ng multimeter or ohmmeter. Doon sa mga ibang nanonood na ito po ay kabisado na nila, pagpasinsyahan nyo na po at pagbibigyan natin yung mga wala pa ang kaalaman dito sa paghahanap ng common terminal ng stator. Kasi sa iba pong nagre-rewind, ibang kulay po ito. Pwede po kayong maligaw. Kaya kung kayo po ay bumibili ng stator, dapat humihingi po kayo ng diagram kung ang kulay ay hindi ninyo kabisado. Okay? So ngayon, hanapin na natin yung common terminal. Ganito lang po ang proseso. Gagamit po tayo ng multimeter. Pwede po natin na i-check isa-isa ito. Pag nakita natin yung pinakang shorted na dalawang terminals dito, yun po ang common. Dalawa po yung common dito. Common terminal ng windings at common terminal ng capacitor. Mapapansin nyo po dito, may dalawang dilaw. Pero hayaan nyo po yung kulay na yan. Kasi may ibig sabihin po yan. Basta isipin nyo po, lalo na sa mga baguhan, lalagyan lang natin ng palatandaan. Ito, katulad yan. Pag nag-check po tayo dito, dapat sa discarte ko po, sa technique ko, ewan ko po sa technique ng iba, nilalagay ko po dun sa buzzer. Yung buzzer, ito po. Tingnan natin kung tutunog yung tester. Yan, narinig nyo? Yan, nagbabuzzer po. Yan po ang pang-check ko ng continuity kung may connection yung wire. Ibig sabihin, pag tumunog po yan, magka-short po sila, shorted sila. Magka-connect. So hahanapin po natin, simulan po natin sa red. Yan. Tapos isa-isahin po natin. Ipunin po ninyo yung mga dulo. Ikawang lang po yung mga dulo para hindi sila mag-short. Ayan. Lima yung ating tetestingin simula sa red. Ito po yung red, idikit doon yung isang test probe. Magbabuzzer po yan pagka merong continuity sila or kung sila ay connected. Connected means shorted. Okay? Hanapin nyo po yung magbabuzzer at yun po ang common. Yung dalawa na yun. Okay? Nakadikit po yung red dun ha. Yung red. Ayun. Dilaw.
Yan, isa pang dilaw. Wala, hindi nagbabaser. Yung white, ayaw. Yung black, ayaw. Yung green, ayaw. Okay, ayaw, di ba? Ganun lang po, iisa-isahin lang po yan. Sa red yun kanina ha. Ngayon yung black, isa-isahin natin. Ganun po, iisa-isahin lang po. Pasensya na po yung mga marurunong na at ito po ay base lamang sa aking mga ginagawa din. Kung may alam po kayong iba, paki-share po sa amin at ng amin pong lamang matutunan. Ah, ito yung red na ano na yun kanina eh. Ayan. Ayan po yung lima. Tetesterin po natin. Nakadikit na po doon sa ano ha. Sa black. Ayan po yung black. Ayan. Isa-isahin lang po natin yan. Pag nag-baser po yan, yun po ang pinakang common. Okay, ayaw. Oh, subukan po natin sa green. Ito po, parang magulo po yung pagkakahawa ko. Pasensya na po kayo doon. Diskartihan na lang po yan. Kasi kung sa akin po, ako yung gumagawa lang sa sarili ko, madali po para sa akin yan. Sa iba, kung nahihirapan sila dyan, dumiskarte lang po kayo ng ibang diskarte. At yan po naman ay malaya tayo. Okay, testingin po natin ha. Nasa green na po. Ito po, sa green ko nilagay. Ito po yung green, ididikit ko yung isang probe. Ayan. Ganyan lang po. Mga shortcut method po ito. Ngayon, i-check natin. Yung red, yung black, yung white. Wala po. Walang nagbabaser. Subukan natin yung isang yellow. Yun, nagbaser. Yung isang yellow, wala yan o. Yung nagbaser na isang yellow, yan po ang common. Okay? Yun. E yung dilaw at saka yung green, yan po ang common. Dalawa po ang common. Tandaan nyo po ha, dalawa ang common. Buhulan nyo na po yung common na dilaw. Kasi dalawa po ang dilaw. Malilito po kayo nyan. Yan po, common, may buhol. Ihiwalay po yan. Tapos yung green, kasi doon siya nagbaser. Ulitin natin ha. Yung green at saka yung yellow. Ulitin natin kung magbabaser. Pag nagbaser yan, yan ang common. Ayan, nagbaser po. Hindi po pumapalo yun kasi nasa baser lang po yun. Ang mahalaga po nun, mag-baser siya. Yun po ay connected or shorted. Ito po, ibig sabihin, magkadugtong po ito dun sa loob. Dun sa loob ng stator. Nakuha, yan po ang common. Kung mapapansin nyo, dalawa. Bakit dalawang common? Ito po yung para sa capacitor. Ito po yung para sa common ng windings. Ito. Nakuha, kaya dalawa yan. Common ng stator windings at common ng starting capacitor. Ito po yon. Kaya dalawa yan. Kung tutusin, pwede pong gamitin ito na ito ang common. Pwede naman po ito ang sa starting. Pero ang mga nagre-rewind, nilalagyan nila ng palatandaan. Basta may dalawang maiksi dyan, katulad yan, mahaba ito, magkakasing haba po itong lahat, itong apat. Magkasing haba po yan. Pero may maiksi na dalawa, automatic po na ibig sabihin nun, ayun po para sa capacitor, dalawa na yon. Ganun lang po yon. Sa mga rewind. Ang problema, kung parehas ang hahaba niyan, may mga nagre-rewind po na parehas ang hahaba, yan yung proseso na gagawin niyo po. Okay, hahanapin po ninyo kung nasaan yung para sa isang capacitor pa, kasi nakuha na yung common. So, hanapin yung para sa isang capacitor, kung parehas ang kulay, o parehas ang haba. Nakuha? Okay, ngayong nalaman na po natin kung saan at alin yung common terminal ng stator winding. Ito pong green at saka kulay yellow. Aalamin naman po natin at dapat nating ma-identify kung saan ba dapat ikakabit ang bawat isa o iba pang mga terminals ng stator windings na tulad nito, may mga terminal na hindi natin alam kung saan ito ikakabit. Para malaman kung saan ito ikakabit, kasi alam na natin yung dalawa, susukatin lamang po natin ang resistance ng bawat terminal mula sa common para malaman at maisalansan ang mga ito ayon sa pagkakasunod-sunod. So, sundan nyo lang po ako. So, dahil analog po ang gagamit natin kanina, malabo po, hindi halos natin makita. Gagamit na po tayo ng digital multimeter para tayo ay hindi mahirapan magbasa sa analog. Ang gagawin po natin, simula po doon sa common terminal. Ito po yung green kasi yung isa po ay para sa capacitor na common. Hayaan na po natin yan. Alam na natin yan na connected yung dalawa na yan. Yan po ay parehas na common. Paggawa lang po tayo ng listahan. At ililista po natin ang resistance reading ng bawat isang terminal mula dito sa common. Ganito lang po. Simula sa green, sukatin natin ng red.
Ang gawin lang po ay, i-set po natin ito sa 2000. Ito po, nasa 2000 na po nakaset yung ating ohmmeter. Ito po yung multimeter na digital. Iseset po sa ohmmeter, 2000 ohms. Ayan po. Testingin kung gumagana. Pagdikitin ang probes. Ayan, gumagana po siya. Ngayon, i-connect lang po. Direkta na po itong nakakonect dito. Hindi na po yan ililipat-lipat. Kahit magkapalit po yung positive-negative ng test probe, dyan lang po yan. Nakakonect po ng ganyan. I-permise na lang po yan dyan. Nakapermise po yun doon. Ngayon, sukatin po natin yung red. Simula po sa common ha. Unahin po natin sukatin yung red. Ito. Nakakamit po yung common dun ha. Sa negative test probe, 379 ohms. Isunod po natin ay white. Ito po yung white. 480. Yan o, 480 ohms. Okay, sunod po natin ay black. Diyan po makukuha natin kung saan sila ikakabit. Base sa resistance reading. 430 yung black. Nakuha nyo? Okay. Block. 430 ohms. Okay. Ngayon, yung isang yellow, hindi na natin susukatin yan kasi connected yan sa green, shorted lang yan, zero ang reading yan. Kahit subukan natin, yan po ay 2 ohms. O, mababa, halos zero po yan. Shorted po yan doon sa green. So, ito po yung isang dilaw. Sukatin po natin ito. 709. Okay. 709. Yellow, 709 ohms. So ngayon nakuha na po natin yung mga resistance reading ng bawat isang terminal. Paano po natin maiisalansan yan para malaman natin kung ano ang kanilang mga connection sa ating electric pan. So gawat po tayo ng listahan na katulad nito para mas maisalansan natin yan ng ayos at nang hindi tayo nalilito. Ito po ang isang paraan para matandaan at maiwasan ang kalituhan. Gawa tayo ng listahan. Ang gagawin niyo po dyan, simula sa mataas na resistance, high resistance to low resistance. Mataas na resistance pababa. So pagka mataas ang resistance, hanapin niyo po yung pinakamataas na resistance. Yun po ang ilalagay ninyo sa kapasitor. So ang pinakamataas po ay yung 709. Ohms, yan po ay yellow. Yan, sa capacitor po yon. At ang kasunod niyan, switch 1, yung kasunod na mababa sa 709, alin yon? 480 ohms, yan po ay white. Yan. Sa switch number 1 po yun ikakabit. Or sa speed number 1, yung white. Tapos yung sa switch 2, yung kasunod na mababa sa 480, ito po yun, 430 ohms. Yan po yung black. Yan po yung ikakabit sa switch number 2, o kaya ay speed number 2. Yan po yan, yung black. At ang pinakamababa po sa lahat ay yung 379 ohms. Yan po yung red. Para po yan sa switch number 3 or speed number 3. Okay? Ito po naman yung common. Green po yan at saka yellow. Yung green sa stator windings common terminal at yung yellow na may buhol, ito po yung may buhol ay para sa common terminal ng kapasitor. Okay? Yung isang yellow ay sa kapasitor, di ba? Ganyan po ang sunod-sunod. Pinakamataas pababa na reading. Ganyan po ang pagkakasunod kapasitor. Speed number 1, speed number 2, speed number 3. Or switch number 1, switch number 2, switch number 3. Yan po ang pagkakasunod-sunod. Kung ano po yung nakatapat na kulay ng pagkakasunod-sunod ng reading, yun po ang itatapat nyo doon sa mga connection yan. Okay, nakuha. Ganun lang po yun. Kasimple. At ito pong stator na ito, na bagong rewind, ay wala po itong thermal fuse. Saan nilalagyan ito ng thermal fuse? Dito po sa common terminal, sa kulay green. Kaya alam na natin kung saan ikakabit yung thermal fuse. Dito sa kulay green. Kaya kung gusto nyo pong malaman kung paano magkabit ng thermal fuse dito sa bagong rewind na stator ng electric pan, i-click nyo po yung
link sa description box sa baba at ilalagay ko yung link kung paano ang dalawang paraan ng paglagay ng thermal fuse sa bagong rewind na stator ng electric pan. Okay, inuulit ko para malaman kung saan at alin ang common terminal ng stator windings. Gumamit lang po tayo ng multimeter, analog man o digital, para mag-continuity testing at nang makuha yung common terminal. At pag nakuha lang common terminal, para malaman naman at ma-identify ang connection ng bawat isang terminal nito, kung saan ito ikakabit. Sukatin lamang po ang resistance ng bawat isang terminal mula sa common para malaman at maisalansa natin ang mga ito ayon sa pagkakasunod-sunod. Katulad ng ginawa natin na yan, yan po ay isang paraan para matandaan at maiwasan ang kalituhan. Kailangan gumawa po tayo ng listahan. So, ngayon alam na natin kung nasaan ang common, yung kulay green, capacitor niya kulay yellow, dalawa, at yung white ang switch number 1, yung black ang switch number 2, yung red ang switch number 3. Okay, alam na po ang connection ng mga terminal. Sana naunawaan po ninyong lahat. Okay, sana po nakapag-ambag po din ako sa inyo ng kahit kunting kaalaman at naway bigyan tayo ng katalinuhan at maayos na kalusugan para sa ating pagtutulungan. Ang channel pong ito ay ginawa ko hindi para magpagalingan, bagkos po ay mag-ambagan tayo ng kaalaman. Okay, maraming salamat po sa lahat ng mga sumusubaybay sa aking munting channel, Dick is Real Vlog, lalo na po sa lahat ng aking mga minamahal na subscribers. Thank you very much po sa inyong lahat. Pagpalain po tayo ng puong may kapal.